What's up mga ka-latest? Meron tayo ditong 6-in-1 DIY mobile and tablet repair kit with soldering tool. Kung mahilig kang magbutingting ng mga gamit ninyo or kung ang trabaho mo naman ay mag-ayos, mag-repair ng mga mobile or tablet or kung ano pa mang electronics yan, well, itong item na to ang makakatulong sa'yo. Meron itong electric soldering iron. And syempre, may kasama na rin itong soldering wire. At hindi lang yan, meron din siyang soldering paste. Ito naman yung soldering socket niya. And yung curve and long tip tweezers. Syempre, meron din siyang soldering stand at 6 pieces na soldering set. At isang screwdriver at isang Phillips screw. Nakita mo naman, kumpleto na yan at may kasama pang lagayan. So ano pang hinihintay mo? Kaya naman huwag mo nang titigan. I-check out mo na yan. Maraming salamat!